Hello. Mega mega shoutout po sa lahat ng nanonood dyan sa YouTube channel natin, sa Facebook page natin. Shoutout po sa lahat ng nanonood dyan. May healing water po tayo at panalangin at magandang gabi po sa inyo. Pasensya na kayo kung late tayo mag-healing water at hindi ako nakapag-announce kanina. Kasi marami pa kayo nasikaso. Magandang gabi po sa inyo lahat. Mega mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko at sa Facebook page natin, pwede ito lahat sa may healing water type panalangin para po sa lahat po ng mga tao may karamdaman sa sakit spiritual o anumang gumagawa sa inyo. Mag-like na lang po kayo dyan at mag-share at follow nyo na lang po at subscribe nyo na lang po para mabigyan kayo ng notification bell. Kung gusto nyo lang po basta kumuha lang po kayo ng isang baso, lagyan natin ng dasal para sa inyong karamdaman sakit. Para po yan sa lahat. Huwag nyo lang po kalimutan mag-like at mag-share. Nagpaparami lang po tayo. Maghananda na po kayo ng baso. May healing water po tayo. At panalangin. Panalangin po para sa lahat. Darasal. Alicia Tomas, good evening po sa inyo. At sa lahat, magandang gabi din po sa inyong lahat. Lani, Australia, Elvira, Supantala. Mega mega shoutout po. Teresita Lorenzo. Huwag niyo po kalimutan po dyan sa YouTube channel. Kung bago lang po kayo dito sa YouTube channel ko, Facebook page, huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share. At ganoon din mo mag-subscribe dyan sa YouTube channel natin. Live po ako sa YouTube channel ko, Facebook page para po sa healing water. Kasi meron po kasi nangangailangan po talaga ng healing water sa YouTube channel ko. Yung iba po kasi walang Facebook page. Lalo sa ibang bansa. Pag bago ka lang dito, kumuha ka lang po ng isang baso. Manalangin po tayo, tingin tayo ng panalangin sa inyong karamdaman o anuman karamdaman yung sakit. Meron po tayo, wag lang po kayong tatapat dito na nakasando, lalo kung babae man ito lalaki. Kahit nakadamit lang po kayo ng kahit simple lang, galangin yung katawan ng Diyos para po mabigyan to ng ano. At huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share para mag-announce po ko dito ngayon. Dito sa YouTube channel ko, alam ko na sa 9,000 na mahigit ako. Pag naka 15 lang ako, kaya 14 dyan, magbibigay ako dyan sa YouTube channel ko ng 25 pirasong pangontra. Tapos, isang 1 liter na panalangin, 1 litro. Yan, pag sino po nag-share dyan, minimonitoring ko at pinapanood ko sa YouTube channel ko. At ganoon din sa Facebook page ko. Pag umabot po ng 80 yan, 80 sa Facebook page ko, ay umabot na to ng 80, binaba ko na at hindi na ko na to ginawang 100. Magbibigay din ako ng 25 pirasong pangontra at 25 pirasong 1 liter na panalangin. Kaya nakikita ko po yung mga nag-share dyan, gabi-gabi. At sa lahat po. Diyan sa YouTube channel ko, huwag nyo lang po kalimutan mag-like at mag-share. At ganoon din po sa Facebook page ko. Mag-notification kayo dyan. Wow, sana isa na akong mabigyan upon di. Wala pong problema. Yun ay ibigay naman po ng aking ama. Basta mag-share lang po kayo sa YouTube channel natin. Dyan, 25 dito sa YouTube channel ko. 25 rin dito sa Facebook page ko. Peras tayo naka-live sa healing water. Magpaparami lang tayo. 4 minutes and 29 minutes na po ako nagsasalita. Pag bago lang po kayo rito, huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share. At ganoon din sa YouTube channel ko, huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share. At saka mag-subscribe po kayo para mabigyan kayo ng notification bell. Pag naka 14,000 na tayo dyan sa YouTube channel ko, hanggang 15, hanggang 14 lang, ay magbibigay po ko ng 25 na pangontra. Panlimos ko po yun para sa inyo. At ganito rin naman sa Facebook page natin. Pag umabot ako ng 80,000 dyan, madali lang kasi magparami sa Facebook page eh. Yung kanina nga nagpagamot sa akin, galing pa yan ng Canada. Yung lalaking
kinukulam at binabarang. Hindi ko na, meron akong video sa kanya pero hindi ko siya ni-live sa Facebook page at hindi ko rin siya ni-live sa YouTube channel ko. At isinukan niya yung pasintabi sa kumakain. Isinukan niya yung sakit niya. Bigla daw gumaang yung pakaramdam niya. Galing pa Canada yun ha. Pinuntahan lang si Apo Andy. Sabi ko, dami-dami manggagamo sa YouTube channel, pati Facebook page. Bakit sa akin ka pa pumupunta? Hindi ko alam. Parang tinuturo ako sa iyo. At ipapagamot niya rin ang buong pamilya niya. At haring nawa, tuloy-tuloy na pursana siyang gumaling. Sabi niya, para lang daw siya nagdahilan eh. Pero matagal niya na pong sakit yon. Hindi lang taon. Grabing taon na. Naisukan niya po kasi sakit na pinakain sa kanya. Binigyan niya nga po pala ng damit. Nakalimutan ko pangalan niya eh. Pero pinalista niya pa rin yung mga anak niya. Presidente po siya ng Canada. Binigyan ako ng 2 damit. Ako din po sana mabigyan mo po ako. God bless. Basta tumabot lang po sa Facebook page natin ng 80,000. Kasi 55,000 na ako sa Facebook page ko eh. Kunti na lang. Mabilis lang naman yung dumamin eh. Share nyo lang po. Tapos yung mga kaibigan nyo. Makikita ko naman kayo dyan kasi nagsishare kayo eh. Meron kasi monitoring yung Facebook page. Nakikita ko kung sino nagsishare. Lumalabas sa akin yan. Di mapipili ko kayo. 25 peraso dyan sa Facebook page. Sa YouTube channel ko naman, mag-share lang po ng video dyan, 25 peraso rin na ibibigay ko. Pag umabot po ng 14,000 dyan, sa YouTube channel, mahirap po talaga magtaas ng subscriber. Pero naunawaan ko naman po yun. Ganon din po sa Facebook page. Sa Facebook page kasi madali lang yan. Yung akin nga, nagulat nga ako. Hindi ko nga abot, saglit lang yan. Wala pa nga 6 na buwan. 55,000 na yan eh. Ayan. Para ibibigay lang yan ng Panginoon Kristo. Para po marami po tayo sa paggiling water at panalangin. Apo, sana ibigyan mo po ako ng maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maganda po kayo ng baso ha. Pag bago lang po kayo dito sa YouTube channel natin sa Facebook page, kumuha lang po kayo ng baso. At mananalangin po tayo, hingi tayo. Sundin nyo lang po yung sinasabi ko. Pangalawa, huwag po kayong tatapat dito na nakasando. Galangin nyo po yung katawan ng Diyos. Para po sa lahat yan. Libre po yan. Wala pong bayad. Wala pong entrance fee dito. Walang entrance fee. Para po lahat yan. Maraming salamat po sa lahat. Mga Singapore. Mega shoutout po. At yun lang po sinabi ko ha. Meron pala akong pasyenteng ginagamot dati. Yung pagkabuhay, naalala ko pala yung pagkabuhay linggo tsaka lunes. Nakalimutan ko to i-announce yung nagda-live ako. May pasyente akong pinakita sa pangitay ng aking ama habang ako'y nagdarasal. Mayroon akong pasyente na naoperahan na kasi siya bago siya napunta sa akin. Alam kong mahirap man to sabihin ng aking bibig pero hindi ako si Kristo. Hindi ako si Jesus. Pero mabigat sa aking puso bilang alipin ni Kristo. May mamamatay na pasyente na dinala sa akin dito. Hindi yung sasablay ang aking pangitain. Kaya ayaw ko minsan maglabas ng pangitain ko. Pinaalalahanan lang ako ng aking ama na ipagdasal siya. Pero hindi ko alam kung abutin pa siya ng 1 buwan, itong April o Mayo, June hanggang 1 taon. Pag yun ay nangyari, pan 27 na siyang, pan 28 na siyang sinabihan ko. Pero hindi ko siya sinabihan. Lumabas sa pangitain ko habang ako'y nagdarasal. Humihiling ako kay Kristo, lahat po ng aking pasyente na nagtumulong sa paggawa ng altar nyo at lahat po na nag-donate, paggawa ng ay bigyan niyo po sila ng pagpapala at sampuman ng pamilya nila. Pero yung huli kong hiniling, bigla ito lumabas na may mamamatay na isang tao sa pasyenteng ipinagkaloob sa akin ng aking ama. At hangad ko itong ipagdasal na sana kung talagang karapat-dapat na siyang kunin ng aking ama dahil nakita ko naman ito yung ginamot at hirap na talaga, condolence na lang sa kanilang pamilya. Kasi ayoko man to sabihin, hindi ako si Kristo, hindi ako si Jesus. Pero
Hindi pa talaga sumasablay ang pangitain ko. Kahit isang beses simula ako nagtuto maggamot at binigyan ng karunungan ng Diyos. At minsan ayaw ko itong buksan. Pilit ito binubuksan ng aking ama. Nalulungkot ako pero mangyayari talaga yon. Dahil hindi ko alam kung bakit. Siguro kailangan na siya at hinihiram na siya ng ating ama sa langit. Hindi abutin ng 1 taon. Mas mababa pa. Sana kung mapanood mo ang video ito, na dinala ito dati sa aking pasyente, nararamdaman ko kasi hinawakan ko siya ng aking mga kamay. Nadidetect ko na mayroon siyang mangyayari sa kanyang buhay. Pero ulitin ko, hindi nga ako si Kristo, hindi ako si Jesus, alipin lang ako ng aking ama. Isa lang akong mababang manggagamot, isang tatanga-tanga, engot-engot o anumang sabi sa akin na masasama. Dahil yun na may totoo. Hangad kong ipagdasal siya, hindi ko sukat akalain na pinakita to na ipinaplas to ng aking ama. Habang ako'y nakapikit at nanalangin at nakita ko to. At naalala ko ulit ito kanina lang. Habang ako'y nagdarasal din. At pinagdasal ko to. Kung ano man mangyari doon, nakita ko ang kanyang mukha, malinaw na malinaw habang ako'y nakapikit. At kailanman, hindi ko ito inisip kailanman nangyari ito. Nasa lalawigan ng Nueva Ecija ito. Nueva Ecija. Nakita ko ang kanyang mukha. At inihiram na ito ng aking ama. Isa itong lalaki. Linggo pa ito pinakita ng aking ama. Tapos yung Lunes, nagdarasal ako ng kahilingan. Pinakita niya ulit ito. At pinaalala niya ito sa akin kanina. Taga Nueva Ecija siya, lalaki. Pero kung ito man yung nangyari, condolence na lang po sa pamilya nila. Hindi ko ito sinasadya. Ginawa ko talaga lahat para tulungan ang iyong pamilya. Ako'y tao lamang. Nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Yun lang masasabi ko. Nasa lalawigan to ng Nueva Ecija. Yung pamilya na gano'n, hindi ko man masabi rito. Dahil alam ko naman nakapalo sila sa akin sa YouTube channel at Facebook page. Kung ito man ay mangyari, tanggapin na natin. Kaysa na nakikita natin na hirapan ng ating pamilya. Dahil hindi naman ako si Kristo para mabuhay ang isang hinihiram ni Kristo. Pag kalooban na ng Diyos, walang magagaling na manggagamot o medisina na talagang hihiramin na ang ating pamilya. Kaysa makita natin siya nahihirapan. Para sa akin, kung ito man ay mangyayari, pakawalan natin ang puso natin na mas maluwag para makakit sa tahanan ng ating ama na maluwalhati. Hindi ito pwedeng hindi mangyari. Mangyayari ito. Hindi ngayon, bukas, sa sunod na araw, 6 buwan na buwan, o ito bago matapos magpalit itong taon. Pero napakabilis nito. Hindi ito abuti ng 1 taon. Dahil kusa ito nag-flash ng aking mata. Kusa itong para siyang salamin sa aking mga mata. Yun lang, mapapayo ko. Magbisa na po tayo. May 30 minutes na po ako nagsasalita. Basta ito lang mapapayo ko. Ginagawa ko po ang paggagamot sa inyo para sa sanlibutan. Ginagawa ko ang lahat para gamutin kayo ng abot na aking makakaya. Ang mailing ko lang ay magtulungan tayo. Alisin ang takot sa inyong isip at puso. Panatiliin ito maging malakas at maging kalmado lang. Lahat tayo nakakaramdam ng mga matitinding sakit. Lahat ako'y naranasan ko na rin na magkaroon ng sakit. Na walang tumutulong sa akin, sarili kong lakas. Pahalagan niyo ang pamilya niyo at mahalin niyo ang inyong mga pamilya. At alagahan niyo ang inyong mga anak at turuan to ng magandang asal at mabuti na may pagmamahal kay Kristo, na may pagmamahal sa kanyang sarili, at ganon din sa kanyang magiging pamilya. Turuan niyo siya na may pagmamahal at lahat. At mahalin niyo ang inyong mga kapatid at magulang. At mahalin niyo na rin pati mga kapitbahay niyo. Yun lang mapapayo ko bilang alipin ni Kristo. Hindi man tayo perpekto, nagkakamali tayo sa isip, sa salita at sa gawa. Turuan natin ang ating sarili na mapalapit kay Kristo. Yun lang masasabi ko. Ginagawa kong lahat at hindi man ako naniningil sa inyo at ginagawa kong paggagamot. Pero minsan, meron pasyente talaga na minsan nanunubok.
Minsan may pasyenteng nagmamadali. Minsan may pasyenteng hindi makapag-antay. Minsan may pasyenteng gusto isalang agad. May pasyenteng kulang sa pananampalataya. May pasyenteng mababaw ang kanyang paniniwala. At may pasyenteng nagmamadali. Nararamdaman ko yan. Paulit-ulit ko sinasabi sa inyo. Nararamdaman ko kung minsan ay mababaw yung paniniwala kay Kristo. Mahinang loob, natural lang yan, tao lang tayo. At kung susubukan nyo ang aking kakayahan, huwag nyo subukan ang aking Ama. Tulungan nyo ako sa pagtawag sa Kanya at magtutulungan tayong tumawag sa Kanya. Hindi ko sinabing mas malapit ako sa aking Ama. Pantay-pantay lang pagmamahal ni Kristo sa atin. Malapit tayo sa puso ni Jesus kung tayo lagi tumatawag sa Kanya. Kasi napakahirap maging manggagamot. Hindi ito biro. Yung sakit nyo ay napupunta rin sa amin. Kaya nga hindi ko masisi ang ibang manggagamot kung naniningil ng malaki. Kasi pag nagkasakit sila, yung mga binayad nyo sa kanila, ay nasa kanila na yon, pambayad na nila sa medisina. Kaya ang ginagawa ko na lang, mahirap maggamot. Kaya nga minsan ako may nabasa ko dyan sa Facebook page, YouTube channel, isa rin daw siya manggagamot. Bago daw siya naging mahusay sa paggagamot sa espiritual, namatayan daw siya ng kanyang anak at pamilya bago siya naging mahusay ng mga manggagamot. Totoo po yun, sinasabi niya. Agree naman ako doon. Totoong namamatay ang iyong anak, asawa, nanay, tatay, kapatid, bago ka maging mahusay ng manggagamot. Kabayaran yun sa mga kasalanan na gawa ng isang tao yung hindi pa siya manggagamot. Bago ka maging mahusay na maging manggagamot, mamamatayan ka ng pamilya. Katumbas ito ng mga kasalanan na nagawa mo. Apo, pagdating dito sa bahay, palagi akong antok. Kanina po, boss, bas pa ako, tulog na ako. Adela Mendez. Maraming salamat po kung nakakatulog na po kayo. Yun lang po masasabi ko. Magtulungan tayo at tutulungan ko kayo. Dagdagan ang inyong pananampalataya, pananalig. Alisin lahat ng kaba o takot, turuan ang ating puso. Ako'y tao lang. Hindi ako nag-aral ng medisina. Hindi rin ako nag-aral maggamot. Hindi ako nagbabasa ng mga Latin. Hindi ako nagsisearch ng mga malalalim na dasal. Hindi ako nag-aaral ng mahilig sa computer sa Google o hinahanap yung mga Latin na dasal. Isa lang ang alam kong dasal. 3 lang. In Jesus' name, sa pangalan ni Kristo, sa pangalan ni Jesus, at masamang espiritu at umalis ka sa loob ng katawan ng taong yan. Patahimikin lang ito sa pangalan ni Jesus. Yun lang ang kaya kong bigkasin at dasalin. Kaya nga sinasabi sa inyo, hindi ako nakapag-aral ng medisina, hindi ako nakapag-aral kahit sa spiritual. Isa lang pinaniniwalaan ko, si Jesucristo at si Jesus. Jesus Nazareno. Yun lang ang kaya kong banggitin. At hindi ako magaling na manggagamot sa mga salitan ng mga Latin. Hindi ko kayang gawin at sabayan yung mga magagaling magdasal o nag-aral ng mga titinding Latin sa panalangin. Ang alam ko lang, 3 salita lang, in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Yun lang ang kaya ko. Wala na akong kayang ipagmalaki. Opo, papalitan na po lahat ng healing water ng mahal na araw. Ito ngayon, ang papalit natin. Lahat po ng healing water po ng mahal na araw, ito na po yung ipapalit ng ating Ama. Bago na po ito lahat. Yun lang po. Salamat po sa inyong lahat sa pagpapalo at pagpa-Facebook page natin. Salamat din po sa pag-share para sa healing water natin. Basta't sinabi ko na, pag ako'y naka-80 dyan sa Facebook page natin, 25 pirasong pangontra na ipamimigay ko kasama yung dasal. Kaya pakishare na lang po yung video natin at 1 liter na panalangin na 25 piraso din. Sa YouTube channel ko naman, binaba ko na to kasi nasa
9,000 na tayo eh. 9,000 na kasi dyan sa YouTube channel ko. Pag umabot lang ako dyan ng 14, magmimigay na ako. 25 sa YouTube channel, 25 sa Facebook page. Kaya maraming salamat sa pag-share. Ganun din po. Mag-umpisa na po tayo. At magandang gabi po sa inyo. Umpisa na po tayo ha. Ready na po. Nasa 20 minutes na po ako nagsasalita. At condolence at mangyayari po talaga yun. Kaya lagi ko yung pinagdarasal. Masakit po yung ulo ko siguro po sa sipon at watching from Kuwait. Mega shoutout po para dito po sa sipon. Maraming salamat po pala sa lahat na nagpagamot dyan kanina. Umaga at saka hapon. Salamat din po sa lahat nagpunta rito at nagpagamot na nagpalista. Ingat po kayo lagi at pag-ingatan po kayo ng Panginoon Kristo. Salamat po sa lahat na nagpagamot kaninang umaga. Salamat po sa inyong lahat at itong gabi at itong hapon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magdarasal na po tayo. Itapat niyo lang po yung baso niyo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Panginoong Hesus, Amang Nazareno, basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang kanilang mga tubig at simbolo ng pag-ibig at kapayapaan niyo. Upang kagalingan ng aming mga karamdaman sakit, physical man o spiritual, o anuman sakit ng aming pangangatawan at ulo, o anuman ng aming karamdaman sakit, ay lulusawin ang tubig nito ng iyong mapagpalang kamay. Nananalig kami at nananampalataya na dinidinig mo ang aming panalangin. At nagpapasalamat kami, Panginoon Kristo, Jesus Nazareno, Ama sa langit, sa inyong pag-ako ng aming mga kasalanan at sa inyong pagkabuhay at binigyan niyo po kami ng lakas at pananalig at pananampalataya at kayong unat maghari sa aming buhay at magpasawalang hanggan. Panginoon, ako'y naniniwala at nananampalataya sa araw na ito ay pinatawad niyo kaming lahat. Sa lahat po nanonood sa inyo, dito sa YouTube channel at sa Facebook page po natin, at dinggin niyo po kanilang mga panalangin at kahilingan sa aming karamdaman sakit. At ilayin niyo po kami lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa amin, kayong unat maghari sa kanilang buhay at ganun din po sa amin. Naniniwala ako sa araw na ito ay pinakinggan mo ang aming panalangin bilang anak niyo po. Amen. Ito po ha. Umpisa na po natin kasi kahingi lang natin ng tawad. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya at magandang umaga. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya at magandang at buhay na pinagkaloob ng pong may kapal. Ama Diyos, patawarin mo ako sa mga nagagawa kong kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Ama, pakisambit mo po sa iyong anak na si Jesus na ako ang kanyang alipin magpakailanman upang kanyang isang manggamot. Ikaw na po ang bahalang gumabay sa amin ng iyong mga anak, lalo't marami akong taong gagamutin. Sana'y bigyan mo ako ng kalakasan ng isip at katawan ko. Maraming salamat po at umaasa akong dininig mo na ako. Amen. Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Banggitin niyo pong yung pangalan kay Hesus Kristo. Ako po si Handel Ordan Ortinis na nagtataas sa inyong mga kamay. Nabutin niyo po sa akin ang kapangyarihan. Bigyan niyo po ako ng kalakasan at kapangyarihan bilang maggamot sa mga taong nangangailangan.
sa pamamagitan at pagsambit ko sa inyong pangalan, sana ilawan mo ang aking kamay sa oras ng aking pagpapagaling. Itinataas ko ang iyong pangalan, alang-alang sa aking kapangyarihan. Salamat po. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Hilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa kanilang buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling ng may karamdaman. Salamat po sa pinagkalob mo sa amin. Amen. Sumasampalataya ako, diretso po tayo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay at nilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katatlong araw na buhay mulit. Umakyat sa langit na luklok sa kanan Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat paparito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay mulit ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Pakinggan niyo po ako ha. Para po to sa lahat. Kasi kahingi lang natin naman ng tawad kay Kristo, dediretso po tayo agad. Itong kamay nyo ay gamitin natin. Huwag nyo isipin na kamay nyo to. Di ba sabi nyo kanina masakit ang ulo nyo? Pag masakit po ang ulo nyo, sabihin nyo, Ama, maraming salamat po sa pag-ako mo ng aking kasalanan. Ipuin mo po ako ng iyong mapagpalang kamay. Amen. Ama, ang aking mga matay ng lalabo. Ipuin niyo po ako ng iyong mapagpalang kamay. Ama, mahina po ang aking panrinig. Ipuin niyo po ng iyong mapagpalang kamay. Amen. Ama, masakit po ang lahat ng aking liig at balikat. Linisin niyo po ang aking kaluluwa at espiritu. At linisin niyo po ang aking katawan ng iyong katawan. Yan. Salamat po. Amen. Pagpagin niyo po lahat ng iyong karamdaman sakit. Tapos yung isa niyong kamay, itapat niyo po sa kabilang tenga. Kung pwede naman po, pwede sa kaliwete, pwede sa kanan. Wala namang problema po yan. Gamitin nyo. Habang inihipan ko kayo, binubugahan ko kayo sa tenga ng panalangin, pumikit kayo ng time team. Baka nagdilinis kayo ng mga sakit nyo, nakadilat ang mga mata nyo. Kailangan po yung nakapikit. Kaya nga po tayo nananalangin. Yan. Linisin nyo po lahat. Lahat itapon po. Pag sinabi kong banggitin nyo 3 times na in Jesus name, gawin nyo po yun. 3 beses po kayo magsasalita ng in Jesus name para po tuloy-tuloy po ang mga sakit natin ay umalis sa ating katawan. Para po tuloy-tuloy ang inyong karamdaman sakit na mawala itong karamdaman yung sakit. Sana po maintindihan nyo ha. Pag sinabi kong kukunin ko na po yung cellphone. Pero dyan sa YouTube channel, kasi nakalive din ako sa YouTube channel, hindi ko na kukunin. Dito na lang sa Facebook page. Kukunin ko na po. Sa YouTube channel, hihipan ko na lang po yan. Pero hindi ko na po siya kukunin. Ay, angat ko lang muna po pala ha. Saglit lang. Na-demo ko na po kayo ha. Tabi ko lang ito ng konti. At iurong ko to sa YouTube channel. Yan. Hihipan ko na lang po siya at sabay-sabay. Tag-iis, ayan, gagawin ko po yan ha. Yan. O, manda na po kayo ha. Manda na po kayo sa YouTube channel. Hihipan ko na po, ha? Sige. Unin ko na po yung cellphone. Ready na po. Umpisahan ko na. Pikit po. Okay. Manda po kayo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. O, gayahin nyo po ha. O, pagpagin nyo na pa yung sakit nyo, pagpagin nyo na po. Linisin ang buong katawan at isip at puso, panatili maging kalmado lang. Isipin nyo lang ang pamilya nyo. Umpisa ko na po. Sa pangalan
ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito, patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin na loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipaintulos sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. O, tanggalin nyo na po in Jesus name. Paulit-ulit po, kalasin nyo na kalasin lahat ng sakit. Ipagpag nyo po, linisin nyo. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay nyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa kanilang buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling na may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa amin. Amen. Pagpaglam po ng pagpag, in Jesus name po. 3 times in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Amen. In Jesus name. In Jesus name. Amen. O, sige po. Ibaba nyo na po yung cellphone nyo. Balik po tayo sa tubig. Yan. Babalik po tayo sa tubig. Napagpagat nalinis na po yung sakit. Ngayon balik naman po tayo sa tubig natin. Ngayon, handa na po yung tubig ha. Huwag nyo munang inumin yan. Wala pang bisa yan. Masyado. Ihanda. Ipikit yung mga mata. Manalangin. Yung kamay nyo po, ilagay nyo dyan sa baso nyo. Yan, ganyan. Yan, itapat nyo po. Gamitin yung kamay ng Kristo. Pumikit po kayo. Konsentrasyon. Isipin nyo ang liwanag. Isipin nyo ang inyong mga asawa. Ang inyong asawa. Isipin nyo ang inyong mga anak. Pag wala kayong asawa, isipin nyo ang inyong pamilya. Pakawala ng galit ang hinanakit ng puso. Magkonsentrasyon po. Pikit. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, nasa inyong harapan ang iyong mga anak. Nandito kami ay nananalig at sumasampalataya sa inyo. Kung sino man po nakikinig dito at nanonood po dito sa Facebook page, sa YouTube channel natin, ay basbasan niyo po sila ng inyong mapagpalang kamay at ganun din ang kanilang mga tubig. Hilay niyo po kami lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa amin, kayong unat maghari sa kanilang buhay at ganun din sa amin. Ama, basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang aming mga tubig upang kagalingan ang aming karamdaman, sakit, physical man to, spiritual. Gawa man to ng aming mga kalaban o elemento man ito, ay lulusaw sa aming karamdaman, sakit, at lalabas ito sa aming dumihan, at magbabalik ito kung saan man to nagmumula, at habang buhay na ito roon, at magpasawalang hanggan. Amen. Nananalig ako at nananampalataya ako, na didinigin mo ang aking panalangin, at ganun din sa amin. Pikit lang po, concentrate. At sabihin niyo po ng 3 beses, in Jesus name, magkaroon ka ng bisa. Gayahin niyo po ako. 3 times, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Amen. Hipan niyo po yung tubig niyo na pakrus. Isang ihip lang. Amen. O, tapos sabihin po, magkaroon ka ng bisa sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, kapayapaan ng una at maghari at magpasawalang hanggan. Amen. Yan na po. Ngayon, sabay-sabay na po tayo uminom ng tubig. Yung kalahati lang inumin nyo ha. Yung kalahati naman, isalin nyo po doon sa maraming tubig nyo. Salamat po, Kristo. Salamat po, Jesus Nazareno. Yan. Yung kalahati lang po, ititira nyo ha. Yung kalahati, inumin nyo po. Maraming salamat po sa lahat na nanonood dyan sa YouTube channel natin. Huwag nyo lang po kalimutan mag-share at mag-like. Sa 29. Dito naman sa 270 po, huwag nyo lang po kalimutan mag-like at mag-follow po. At i-share nyo na lang. Pag dito sa 30 po nanonood dyan,
para po sa lahat yan. At maraming salamat po sa inyong lahat sa Healing Water natin at panalangin. Maghari nawa ang kapayapaan sa ating isip at puso. Pag umabot po ako ng 14,000 dyan sa YouTube channel ko, ay magbibigay na po ako dyan ng 25 na pangontra at 25 piraso ng 1 liter na panalangin. At ganito din sa YouTube channel at Facebook page natin. Pagka nagkaroon ako dyan ng 80,000, madali lang naman Facebook page 80,000. Magbibigay po ako ng 25 na pangontra dyan. At isang 1 liter na panalangin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan na po yung bago nyong tubig at panalangin. Palitan nyo na po yung mga tubig nyo, yung dati nyo pantubig. Bago na po lahat yan. Para po yan. Bago na po yung tubig. Bago na ha. Maraming salamat po sa inyo, Isagani. Maraming salamat po sa EPJ, Alipin, ng poong. Mali po yan, API. Thank you po sa mga Jesus, sa mga Nazareno, South Korea. Salamat din po sa inyo sa tubig nyo din po, Apo. Maraming salamat din po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong lahat dyan sa nanonood sa YouTube channel ko. Salamat din po ha. Ang sinabi ko sinabi ko na, hindi ko na ito babawiin. Pag dito sa Facebook page, madali lang ito. 25 pirasong pangontra at 25 piraso rin ng, ng tubig na healing water na 1 liter. Dito naman sa Facebook page, sa YouTube natin, ay kailangan ko dito ng 14. Meron na ako dyan 9,000. Madali lang yan. Yan, magbibigay po ako dyan. Pag dumagdag dyan, magbibigay din ako yan. Libre po yan. Sa panalangin at pangontra. Maraming salamat po. Apo, gagawin namin lumang namin tubig sa healing water. Ano po baga? Yung healing water nyo pong luma, lahat po ng healing water nyo luma, ay ipaligo nyo na lang, huwag nyo itapon. Huwag nyo na po silang inumin. Bago na po lahat ng healing water natin. Huwag nyo itapon. Iligo nyo po yung tubig. Salin nyo po doon sa mga tubigan nyo para panligo nyo. Huwag nyo po yung itatapon. Pwede nyo po painom sa mga hayop nyo. Doon sa inyong hayop. At pwede nyo rin po yan ang pandilig sa mga halaman. Maraming salamat po, Apo. Nakaabot po kami sa healing water. Maraming salamat din po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo. Salamat din kay Ate Norma Caballero Chon. Tion. Mega shoutout kay Ate Norma Caballero Chon. Trinidad. Maraming salamat din po. RJ. Maraming salamat dito kay South Kuwait at kay Abri Roque, Inmundo, Teresita, Efren, Corazon, Matt. Maraming salamat po ha. Marami pa akong gagawin eh. Marami pa akong inaasikaso ngayon. Alicia Tomas, maraming salamat po sa inyong panonood at maraming salamat po sa lahat ng nagpagamot kanina umaga dyan ha. Yung Bautista, maraming salamat din po sa taga nagpagamot kanina. Maraming salamat po sa inyo. Sana yung mga maraming gumaling kanina sa paggagamot ng poong Nazareno kanina sa inyo, bawas-bawasan nyo na yung mga ginagawa nating kasalanan ha. Bumalik na yung mukha ko eh. Isang araw sabi ng asawa ko, amoy matanda daw ako eh. Tapos yung mukha ko tumanda. Ngayon bumalik-balik na. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Thank you so much po. Mabuhay po kayo na may pag-ibig at kapayapaan ng iyong puso. Maraming salamat po, ha? Thank you so much po. Patay ko na po ito. Maraming salamat at marami tayong pasyente bukas. Marami tayong pasyente. Sabado at Linggo, nandun ako sa Laguna. Magbabasbas ako sa Laguna. Pupunta ako, hindi ko alam kung saan ako sa Laguna. Mahaba kasi Laguna eh. Makikita nyo naman, magla-live naman ako kung nasaan ako, nasa Laguna. Sabado at Linggo, wala ako rito. Maraming salamat po sa inyo lahat ha. Patayin ko na po ito ha. Maraming salamat po sa pag-share at pag-like nyo ha. God bless po. Antayin nyo. Madali lang naman to sa 80,000 yung Facebook page natin. Mababa na lang yung hiningi ko sa inyo. Salamat po. Thank you. Patayin ko na po. God bless. Good night na po sa inyong lahat. Thank you. Thank you.
Salamat po. Salamat po sa YouTube channel natin.